Sa makikita nyo po sa title po ng video natin, possible ba na makakuha ng residency dito sa Germany kahit na visit visa pa lang yung hawak natin or kahit na under tayo ng visit visa? Ito po ay based sa story po ng client ko na kung saan ay successful po yung journey niya dito sa Germany. So bali po itong client ko po na to, ako po yung nag-assist sa kanya na makakuha ng Schengen visit visa going to Germany, and naging successful po yun. And then ako din po yung nag-assist sa kanila ng partner niya to get married in Denmark. And sobrang successful din po yung resulta ng pagpapakasal nila sa Denmark. And now, after po ng kasal nila, nung June 4 po sila nagpakasal, 2024, and now, nag-try po siyang mag-apply ng residency dito sa Germany. And today lang nag-message po siya na successful din. Meaning, pinayagan po siya ng Foreign Office or ng Ausländerbehörde na mag-apply ng residency kahit na visit visa po yung hawak niya. Actually, noong nagpakasal din po ako sa Denmark before, 2021, ay tinry din po talaga namin na kung pwede bang mag-apply na ako ng residency kahit na visit visa pa lang yung hawak ko. Pero pagtawag po namin noon sa Ausländerbehörde, ang sagot po nila ay kailangan ko daw talagang umuwi sa Pilipinas para mag-apply ng family reunification visa. Ganun po talaga yung procedure kapag visit visa po yung hawak natin. So ngayon, ang sagot po dito sa tanong na to ay yes, possible naman po talaga na kahit na visit visa lang yung hawak natin, and then after natin magpakasal sa Denmark or kung saan man tayo nagpakasal, ay posible talaga na papayagan ka ng Ausländerbehörde na mag-apply ng residency. So magdedepende po talaga yan sa city kung saan po nakatira yung spouse mo or yung petitioner mo po dito sa Germany. Kasi iba-iba po talaga every city dito sa Germany. Meron pong city na very open po sila. Like, ayun nga sa client ko na pinayagan siya mag-apply ng residency kahit na visit visa yung hawak. May mga ganong city po. Pero meron din po talaga madalas na mga city dito sa Germany na hindi sila papayag ng ganon. Na hindi sila papayag na kapag visit visa ang hawak mo ay pwede kang mag-apply ng residency. Kasi usually, yung ina-accept po talaga nila na pwedeng mag-apply ng residency ay yung visa D ang hawak or long-term visa. So yun na po yung mga family reunification visa, marriage visa, yun po yung mga long-term visa. So kapag yun yung hawak mo, automatic pwede ka talagang mag-apply ng residency. Pero kapag visit visa po yung hawak nyo, or Schengen visa, or short-term visa C, so depende na lang sa city. So kailangan mo talagang mag-contact sa Ausländerbehörde and magtanong po about it kung pwede ba. Kasi nasa kanila lang po talaga yung desisyon kung papayagan ba kayong mag-apply ng residency kahit na visit visa ang hawak or hindi. Ganon po yung process. So, dito po sa client ko, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung naging journey niya from Schengen visa hanggang sa pagpapakasal nila sa Denmark. So, bali po, yung client ko po ay nag-apply po siya ng Schengen visa going to Germany. Noong February 19, 2024 po yung appointment niya sa VFS. February 19, and then February 22 niya po nakuha yung passport niya and yung visa niya. So, sobrang bilis ng process ng Schengen visa niya actually. Compared sa iba kong clients, ay minsan umabot po ng 1 or 2 linggo bago nila nakuha yung passport nila. Pero sa kanya ay sobrang bilis talaga. So, dahil nag-avail po sila sa akin ng Denmark Marriage Assistance, so ako po yung nag-process talaga para makakuha po sila ng Certificate of Marital Status. Yun po yung kailangan para pwedeng maikasal sa Denmark. So, nung natanggap niya na po yung visa niya, February 22, 2024, prepare na po namin lahat ng mga requirements na kailangan nila para sa pag-apply ng
certificate of marital status para maikasal sila sa Denmark. Kasi para bago siya mag-flight to Germany ay okay na, 'di ba? Yung parang ready na, parang maghihintay na lang sila kung kailan yung kasal nila. Kasi yung intended flight niya po ay March 22, yung flight niya from Philippines to Germany ay March 22, and then yung arrival niya po sa Germany ay March 23. So ayun, February 22 pa lang, nag-process na kami. And then March 15, 2024, yun po yung day na naisubmit ko po yung application nila for Certificate of Marital Status sa Agency of Family Law sa Denmark. So, ayun, nung time na yon sobrang nag-worry ako kung mabilis ba yung process or baka matagalan. Kasi 'di ba pwede lang talaga siyang maikasal sa Denmark within that duration of stay, within the validity of her visa. Doon talaga magbe-base na pwede siyang maikasal sa Denmark. Ayun nga, may nabasa din ako na possible na matagalan yung process kapag like for example mag-required ng additional documents yung Agency of Family Law, o di kaya ay gusto nilang ipaulit, isubmit yung mga requirements nyo kasi nga, for example na lang, hindi clear yung pagka-scan or pag-picture ng mga ID, mga ganon. So, possible po yun mangyari. So, kapag ganon po yung mangyayari, posible daw pong mas matatagalan yung process. So, buti na lang ay hindi naman po naging ganon. Kasi March 21, 2024, naka-receive po ako ng email from Agency of Family Law in Denmark na nag-request po sila ng interview sa clients ko. So, tinanong po nila doon sinend po nila sa akin kung possible daw ba makapag-attend ng interview yung clients ko sa Denmark. So, sa Denmark po yung interview. And then, ayun, nag-reply kami. Binigyan namin sila ng date kung kailan pwede yung clients ko for interview. Pero, hindi po yun nasunod. Hindi po nila yun binigay. Ibang date po yung binigay nila. So, yung date po ng interview na binigay nila ay May 29, 2024. So, ayun po. Pinush pa rin namin. Go pa rin. Sige, May 29. So, inaprubahan yung May 29 na interview. And then, pagdating po ng May 29, in-interview na po sila doon sa Denmark. And then, successful naman po. Wala naman pong naging problema. So, naging smooth naman yung interview sa kanila. And very unexpected po talaga ang nangyari kasi nung May 29, after po nilang in-interview, nag-message po sa akin yung client ko na okay na daw, tapos na daw yung interview nila. And then in a few minutes lang talaga, naka-receive ako ng email. And yun na po yung approval nila para maikasal sa Denmark. 'Di ba? After agad ng interview nung May 29, sinend din nila agad yung approval ng to get married in Denmark. Approval ng Certificate of Marital Status. So, sobrang tuwa po namin nung time na yon. And then, nag-check agad ako ng available slot para sa appointment nila to get married, yung wedding date na nila. So ngayon, doon naman ako na-stress kasi nga walang available na earliest na date. Like, September na po yung merong available na slot. And then, ang problema kasi, yung binigay po sa kanila na validity ng Certificate of Marital Status ay hanggang June 20 lang din. 'Di ba June 20 yung expiry ng visa niya? So hanggang doon lang din po yung validity ng marital status po nila or Certificate of Marital Status na pwedeng maikasal sa Denmark. So buti na lang po ay nakapag-request po kami ng mas maaga na appointment. And ayun nga, nakapag-book po kami ng June 4, 2024 na kasal po nila or wedding date po nila. And then, ayun, successful po yung kasal nila. Hindi po nila in-expect talaga na sobrang bilis lang pala ng
procedure or ng process ng pagpapakasal sa Denmark. Also, yung kasal nila, yung wedding date or wedding ceremony nila mismo ay sobrang bilis lang din. And then, inassist ko din po sila para magpa-apostil ng marriage certificate para pag uwi nila dito sa Germany ay kompleto na yung mga requirements nila. So, ayun nga, today, June 11, ito pala yung day ng appointment nila sa Ausländer Behörde. And then, ayun nga, successful din and nakapag-apply na po siya ng residency. So, sinabi po sa kanya ng Ausländer Behörde na hindi niya na kailangan pang umuwi sa Pilipinas, pero hindi siya dapat munang mag-travel outside Germany kasi hanggat wala pa yung residence permit niya. Kasi nga, 'di ba, yung expiry ng visa niya ay June 20. So hanggat wala pa yung residence permit niya ay hindi siya pwedeng mag-travel muna outside Germany. Pero ayun nga, on process na po yung residence permit niya. 'Di ba, yung mga plano po talaga nila ng partner niya ay talagang para sa kanila kasi ayun nga, sa lahat ng procedure, sa lahat ng process ng pagpunta niya dito sa Germany, pagpapakasal hanggang sa residency ay naging smooth lang. So, ayun po yung story niya. Talagang natuwa ako. Very unbelievable na story kasi hindi naman po lahat talaga ay ganun po ang mangyayari. Case by case po talaga. And, ayun nga, magdedepende din po sa city kung saan nakatira yung mga partner niyo kasi possible na ganun din po yung mangyayari sa inyo kapag yung city niyo po ay very open for immigrants. Pero kapag, for example naman, hindi po papayag yung Ausländer Behörde po sa city nyo na mag-apply kayo ng residency kahit na visit visa yung hawak, then kailangan nyo talagang umuwi sa Pilipinas. Hindi po kayo pwedeng mag-overstay dito, lalo na kung hindi sila pumayag na i-process yung residency. Kasi kapag aalis na po kayo dito sa Germany and then makita po nila na nag-overstay na po kayo, so magkakaproblema po kayo nun and meron pong penalty. Para maiwasan nyo po yun, kailangan ay i-process nyo po talaga lahat before pa man mag-expire yung visa nyo, and kung kinakailangan nyo talagang umuwi, then uwi po talaga kayo kasi magkakaproblema po kayo na babalik dito kapag meron po kayong overstay na record. And mahihirapan na din po talaga kayong mabigyan ng Schengen visa ulit kapag meron na po kayong mga ganong record, may mga overstay kayo. So, ayun po, kung nagbabalak po kayong mag-apply ng Schengen visa, nag-o-offer po ako ng assistance. And kung nagbabalak po kayong magpakasal sa Denmark, nag-o-offer din po ako ng assistance. So, i-visit niyo po yung website ko. Nandun po lahat ng complete details about my assistance. And pwede rin po kayo doon mag-contact po sa akin. And ilalagay ko din po sa description ng video yung mga contact information kung saan niyo po ako pwedeng i-message kung gusto niyo pong magpa-assist. And syempre, pwede din po kayong mag-comment dito kung meron po kayong mga questions or clarifications. And please mag-subscribe po kayo and huwag niyo pong kalimutang mag-like. I-share niyo po itong video kung sa tingin niyo po ay makakatulong po ito sa mga kababayan natin. Thank you po for watching. Bye-bye!